Kaya paganay, o di na, bituan tano sa first step, paganay lakadan, ay nisugat na katano Allah subhanahu wa ta'ala at tapang, wala nabaluan na kung bisya'y minal khawf, baakan trakan wating wallah dati baan so kagya kamauto na minggulalan sa kalak. Ay man to, nagyan kaya kalak. Nabudan di pero sa umano isa na, budan di kasi sipati sa umano isa na kagya kamauto na tantod na gumugdam sa sawan. Sige na, namya ka to na sidua ka tao. Sige na, sa kanto na balong ka sipat sa ginaw ka. Natigin namin ibuguda ka na malumbot ka pakatindiga ka, nakagiyakilida ka, nadiya ka nakagya kamauto na tiyongkaan. Lagi duk nga tutungkas. Tigin sa kanto na minibugur ka. Tigin na yung minibugur ka na lagi dumisa sa unang kakud na turog. Bako duga da isa bugur. Agya ka mo tunad na tumitempura ka na turog. Natigin na sa kanto na may sipman sa kutapid na ito na magaganda mo ka mabu. Natigin na igira na panggagitararbak na pakatarga na bako budi ipangingipwa. Na matiti ipangingipwa ka nun na igira di ikuda ng burang-burang at nagkapikira ka, kiwi na ka na akal. Nasa kanato na yung magdam ka, nating naging kalima ko na lagi doon di managas, adi iba mga duro. Akagya ka mo ito na, lagi doon kagagdaon na pupunirasan, amarag na kagya ka mo ito na kapkap ka sa koron. Naskaw sa nato na yung magdam kaon. Nating namin ibagura ka, naging kaya lalay na ko, kalipat. Apeso ka kapatang ko, nakagya ka mo ito na, di ka di punuluban. Naging na mata-mata na, sipat ay akamamanusya eh. Tumipad ako sa truck, miyanig ako sa walay. Pipit ako sa cellphone, luluba ako sa suldatra. Lumini ako, panig ako, pipit ako pa sa cellphone, nakapuluba ako sa truck. Nakagindi ka nung nimipuluba, nakakaw na nalima, nakakapta ko sa diwang. Tiyang naipitada ka nakakapta ko sa diwang, nakagya ka mo ito, nawa ko mato, nakagipitada ka na sa cellphone, nakadiya ka na ipululubaan. Kupad na ba tayo man ito? Ay mga panig ako na tiyang pamilya ko, subhanallah. Subhanallah. Na pinuluban na ka na cellphone na ka. Nandami na tago. Nakakaputang ko sa diyo, na di ka na ibubanog. Naman ako sa mga satrak, nalaka ko na, pingilay ko tama nga kaban, di ko tama nga di dalamang tuda, na di ka natoon. Nalakba ko na punto ako pa, nakasya ko pa, sisitya trak. Naikatalo na may apik, na ibitad ako, nakakaputang ko, kung bako kato na pinuluban ko, na kung inibitad, may lang na kakaputang ko sa cellphone na ka. Subhanallah. Anna sumakanon ni siyan. Manusya dar pa ako lipat. Ugin na apya ka mamusasi. Naging kaya pagkagitararbi yun. Giyang kaya kagya ka mo ito, nabsyo kita lawas yan. Giyang kaya burang-burang kapagkagdami yan, namya kayo dito. Na di niya pa pipikir di ba miya loks. Kaya pipikir niya na tindir ich. Kangudaan po, subhanallah. Subhanallah. Anto na si buntal o kawyagwig tanong sa dunia. Na ayabuntal o kawyagwig tanong sa dunia. Nasiko din di kang pamimikiran na giyang kaya ka mo ito na miya makasabot o di na miya makaswa mga professional at tigtanong. Natigiran na life starting from 11 years up to 21. Giyang kaya kapupagintaw tanong sa dunia na ayapasudan yan na sukaraw tarka kirbulig. Sa pulagoy saragot naman sa 2 pulagoy saragot. Eno si tanong pagpunsang utaraw ta kirbulig. Na ayasabap yan na sudaraw ta kirbulig. Na bunus ito akawyaguyag. After na nabunus akawyaguyag, na malagi siya Muslim, agusto non-Muslim. Ay mana niya na Muslim, agusto wata Christian, wata Yahud. Na umatay kanyan, ayakyapan taga nakyapatay niya, nadaraw takirbalig na padko pa ka surga. Padko pa ka surga. Ino to? Nakagitumatang ako katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu mauludun yuladu na al-fitra. Langulanguan ataw adi pakasimbuang ko dunia. Adi imbo ta uloksyan. Na ayakya pakaguna na unian ko dunia, na inimbo ta si ko fitra. Ay mo na makasasud si ko suguan wallah, kabay wallah, kasasuat wallah. Ayapan duwa na panggalabak niyan na agama. Ay suguan wallahu ta'ala na agama. Ino ay suguan wallah na agama. Nailani sa suratul Araf. Kumasa katatagu o mga niyawatan o si ko, taliyong unyawa. O di ina, tembed uniyawa o di na alamul arwah dunia o mga niyawa na inisyan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alastu bi rabbikum. Hey mga niyawa, puno to kumasaw Adam na taman kumuri-purid na manusia akuyag ko dunia. Andikin bot ano na daip bota ko uriyan niya nagito sudod ay ngalan niya na sudod. Na inisyan sa kanyan
Giyang ko mga niyawa, pedunang ka niyawa tanong. O datan pa nakapakanggagay sa ka dunia, kapakasimbong sa nga dunia. Alas, tubirabbi ko. E nagkatarima iyo. Asa kanikad na niyo, sa kanituhan niyo. Naman, kalu bala. Ya Allah nami tumangkad kami. Ya Allah na tumiyarima kami. Sa aya pong galibok namin na suka susuat ka. Na aya pananggil namin na sulalangan ka. Na oryan o kaya tarimatan na piyaka ukita mo wallah siko procedure akapakabuta akapakaugito manusia. Na ya procedure akapakaugito manusia na sipun kuama amatatagusyang ka bukukong na itugalin ko na amatatagusyang ka nararbo. Agiti timu na buli na manusia. Akitong tanwanan sa surat at-Tariq. Innahu min sulbi wa taraib. Mata na yat wallah. Askan wa mga datu. Nasutamba niyo. Sumbutaan niyo. Nasima tatentang sagyang nabukukong niyo. Innahu min sulbu. So mga datu na sulangunang buotaan yan na matatago sa bukukong yan. Wat taraib. Naskan wa mga bay na sumbutaan niyo. Nasima tatentang sa napagaltan adu ararbiyo. Na procedure. Naging natambado na to si isang kabukukong yan na itugalin yan si iko. Karuman yan. Na oryan yan, namibala ko naging ko tambad mambu karuma matatago siyang kararab na may tago si iko matris amin bulay manusya. Na pagisabutan wala ayabu pagadin ko manusya na swalla. Ino to. Naad na ina din wala sura nga ini. Ito na din wala sura nga ini. Paganayon na piyakambuta wala buboy adikin ng lan sa mama. So Maryam. Inaw Isha. Piyakambuta wala. So kaya ka mauto na Nabiula Isha si iko inaya na Maryam. Adabon miya kakapta mama. Walam miyam sa subashar. Daabon miya kapamakaya kaya ka mauto na kwan. Nama. Kapag ilay wala sa kanya mani pagadin ko manusya. Kamay-may nakilim puno kaya ka mauto na manusya. Asa kami pagad siya kawatami. Napagilay wala si Maryam. Apyakambuti na su Isha. Akagya ka mo ito na pusat yan ada skanyan makakapat sa masku mama. Na ikadua piyaki wala kapasang yan. Na su Adam, na inabato su Hawa, mamapman, na piyakambuto su kagya ka mo ito na inatano Hawa. Naginan su wala makambubi ako lang taman. Na, nandudan tanong ko tagitugalin. Kung kagya ka mo ito na manusya, si ko kagya ka mo ito na kapag buliron wala subhanahu wa ta'ala. Miyaka poon ko datu, na initugalin ko ba sa piyaka tanaw ko ana, mani. Ay mana, Peter wala sa suratul mu'minun, udi ako kiribat, nakagya ka mo ito na, udi mu'min na amfal, na pagampag na makapoon ko manusya na mani, mutatigtan wa maputi arugu, na initugalin ko ina. Na oran o kinitugalin yan ko ina, namimbuloy sa maputi arugu, mariga arugu. Na oran o keboli na mariga arugu, namimbuloy pa nakagya ka mo ito na, sapo. Na upagiletan, wagyan ka na procedure na kapagad nun wala, na every 40 days na maalin subutadiyan. Ayaman na niya na 40 days, kung kabubali niya na maputi arugu, na mialin sa kagya ka mo ito na 40 days na mimbuli mariga arugu. Na another 40 days na mimbuli pa nakagya ka mo ito na sakamas asapo. So, 40 days na ito tala ito na patulan. Patulan. Na oryan o kebali niya na sapo, na pakapbut no Allah sumata, pakapbut no Allah so tangina, pakapbut no Allah so ngari, pakapbut no Allah so lima, pakapbut no Allah so ay, na udi ako ibridi na ad na dimbut sa giyang kaltakwan. Mga kaadwal, ino to, nakagi aya first class, aya pinakamaga na express, at tao ay na dun ko pa, inadnuwala ko manusya, na napitulan na pakabisi ko inayan. Nagyang ko tapat ulan, at 40 days, maputi arugo, mariga arugo, mimbula sapo, na sa isagyan ko ta ikapatulan na ipmanso ko niyawa. Aya kabuto siya mga pangungulit, na inato, at tingin inato, di, ipmanso ko niyawa. Yas'alunaka 'anir ruh. Ay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipagisirar ka sa mga pantag kunyawa. Qul hiya min awamirillah. Na ayatiro ang kakiran nagyangan na niyawa na padanan sa suguan wallah. Ayabu makambubay ako niyawa na swallah.
Na ipman so kaging ko taniyawa apun siyang ko taalamul arwah. At tiyago si ikwama, agu si ikwina. Na oriyan yan na piyaka miksa, piyaka simburo. Na oriyan yan na mimbole patulan asa kamus asapo. Na ipman so konsuniyawa. Mga pagay apisutin ko agamatano. Saging mo tagipman so kuniyawa. Na si iko daw po nakakagya ka mo ito nakapakapaniyawa. Na pakapirmaan ka sa kontrata. Pakapirmaan ka sa kontrata. Na anto na ipakipirmaan ka kontrata. Na pagana pirmaan ka roon na ay katingka ko dunia. Ay katingka ko dunia. Nagyan kaya katitano sa dunia ng barang-barang kaya pirmatano sa kontrata. Ad na si ibu sa soldat yan na yan na miyawa patanin na kaging makaliyo ko dunia na matay. Kaya ka pipirma niya sa kontrata na maliyo ko dunia na matay. Adap man nakagya ka mo ito na miya kaliyo si ko dunia na ebu kapas na miya kasyak o di na miya kagurok na miya tay. Kagiti ka pipirma niya sa kontrata. Adap man nakagya ka mo ito na miya kaliyo ko dunia na miniraot miya kadula. Miya kadula. Na oriyan yan na miya tay. Kagiti ka pipirma niya sa kontrata. Adap man na miya kaliyo si ko dunia na miniraot miya kapapadu, miya katindig. Kagiti ka pipirma niya sa kontrata na miya tay. Adap man nakagya ka mo ito na miya kandidalakaw, miya kaswatiro, kagiti ka pipirma niya sa kontrata. Adap man ami mamangudaw na dama ka pangaruma, miragaragaw na dama ka pangaruma, namindud siya limu Allah. Kagiti ka pa ito na miya ka pangarumahon, namimbota, na oriyan yan, namindud siya limu Allah. Adap man na miya lukson, adap man na taman ni man to, napagiraw kaya lipatan ako malakal mo ito. Akagya ka mo ito na rami gede na miya lokos, nasisilan sa nga dunia. Na panggiraw, so kagya ka mo ito na mga loksiyang pagarin yan na kalipatan na malakal mo. Ay mga nanyan na di ko so kagya ka mo ito na adyal yan. Nagyan na pala ini kang bubian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pala ini si isa kagya ka mo ito na kaparo Allah subhanahu wa ta'ala gyan kaya kapagod na niyan kumano siya. Na inutan na prambitan ka kubid. Inutan na paguman ng kakagya ka mo ito na kuwan. Kubid akatawan tanwa pala tam yakapirma sa kontrata. O pa man, bagkuli naging ko tapinir pa na kontrata, kagim ya ka mga kubid. Ay buwag kaya putay isang kagiyang kaya kubid. Nasabu sa kagya ka mo ito na misusurat sa kitab ang kabiktim sa kubid. Walladhi khalaqakum min tin, thumma qadha ajala, wa ajalun musamma indahu, thumma antum tamtarun. Piyakata na tana wallah, sekanyan suwallah, amiyadan rekanu apun sa lipaw, pun sa buta, orian yan na diniyang ka wallah so ajal, o pisa katawan. Diniyang ka wallah so umur, o pisa katawan. Na orian yan, na mapapantos sa umur ay nibigay niyan ko pisa katawan. Orian yan na so sakano na siyang kakano. Tumiya tana-tana. Akagya ka mo ito na thumma qadha ajal sa kanyan swala tumiyang kado. Umuri ko kaya permantan o di. Wa ajalum musamma indahu naging kay ajal na ayang bebebe ko kaputay manusia na swala. Thumma antum tamtarun. Nauriyan niya na magbuta ng mga tao siyang tingin na nipatay niya na COVID, positive sa COVID. Inipatay na di. Dati pa wala makapapaar siyang kakapatay. Nagipagam-pagan niya, paguyag tanong sa Ginoo, tanong, ang tanong kinip ko ribat, ang tanong di pa kasilay. Ang tanong di ko siya. Tariman tanong pala, tanong niya kapirma sa kontrata. Akagya ka mo ito na mapapasad so ajal ay nibigay kita no Allah subhanahu wa ta'ala. Kung liman man fi samawati wal ard, qala Allah, kataba ala nafsihi rahma. Tiruan kaya Muhammad, anta uno ni kagya ka mo ito na mitong, si ikaw pito lapis sa langit, na gumitong si ikaw pito lapis sa lupa. Na tiruan ka so Allah, takalibog yung kadabi, guwan niya ting wala, mapasad so kiad na wala kung mga kaano niyan. Padun sa mga manusia. So lango natiguin sa dunia, naguwan niya mapasad madan wala subhanahu wa ta'ala. Napiyag surat yan kung kagya ka mauto na kabubaan warsyan, atag warsyan.
Apya gisabutan wallah mata-mataan na sugugaw niyan. Nagusuli mo yan na kalalang kuluban yan, kakukulambuan yan suradangit yan. Subhanallah. Kalalang kuluban yan, kakukulambuan yan suradangit yan. Nagyan kaya kataba ala nafsihi rahmah. Lagi surat wallah abugin o ginawa niyan, so kalagagaw. Liyajma'annakum ila yawmal qiyamah. Kamata-mataan kapalapaletan din pakataling umas alungan namuri, la raiba fi. Agyan kaya kagatimutan no sa alungan namuri na did nakagya ka mo ito na sangkaan na may tubo. Did nakagya ka mo ito na sangkaan na may tubo. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Nasusiran ito ang makapantag ko bininasayran aginawayran. Makapantag ko inilangiran aginawayran. Na ginan sa mga tao ada paging benar. Ginan sa mga tao ada parateya. Ay mga pagariyam ya kaumagin kaya COVID, variant 20, na ya dapat na makabagar so tendi ko parateya. Adigyan kaya kaya ka mo ito na miya bukalagtan naman isa na kaya lipatan yan so kaya ka mo ito na mapambatadiyan. Subhanallah. Kaya pirmaan tano sa kontrata, subajit ka, si ikapad kubungga, amala asukatan yan, wanta ka si kubabudi panimwa, may ito asukatan yan. Wallahu khalakakum, so Allah na inadengkun yan, inadengkanun yan, ba'dukum ala ba'd fawqara ba'd. Aso sabagir ka no puno ko sabad, nauna na yan sa sabagi. Wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fir rizq. So Allah napiya kalabin yan, so sabagi puno ko sabad sa kawiyagan. Ad na malay sukatan, na ad na matengka, na adem man nakagya ka mo ito na, kananipisan. Na di tanong ay kilawanan. Di tanong katagoy sa kasig kung mga lay sukatan. Kaya bubugay sa kaligat ko mga tao na sukatan yan. Kaya iti ka pipirmaan yan sa kontrata kaya ka mo ito napakauma sa dunia na da sukatan yan. Ikirap kilay niyo sa mga tao ada sukatan yan kung pa'y tao walay niyo. Na uban niyo siram pakabaling arata ginawa. Uban niyo siram pakabaling abuko. Kamata-mataan agyan ko tamano siya pilalakaw. Amakandidamar sa kawiyagan. Natutundog na malaikat. Naigira piyalan ka niya na miyamang ni. Nadang kabugi. Na tumindigan ko ta malaikat na tingin na ya Allah lakalakang ka agyan kaya siyungan yan. Mukaon sabab sa kinangalan sa tabang na tiyabangan niya. Waraan tanwa manusia. Ay giraya bisita tanong nakagya ka mo ito na miskin na di tanong tatago sa ginawa. O di ka di ingalabak na miya ka masubisitan ka miskin na tiga taros ka na di nga pagalin ng tagalabak ka. Na igira miya ka mabisitan ka nakasa na pangasa sa limpato ka. Mga didisgrasya ka sa katipak ka sa kapagalawang kaon. Nasipat nagya iya kagya ka mo ito nakanaba mapia Muslim. Ayak ya sipat na mapya. Nagyan ko tayo paramig ka sa serbisyong ka kung ka mo ito na mga miskin. Siyang ka imbabida ginawang ka kudarkiyan. Igirami ka taling umakwalain ka ng kutada sukatan yan. Na panabnarin ka, gupanagutamanin ka, mapakakan ka sa mga pipya. Mata-mata, nagyan ko ta miskin na miya ka umarka, pakakan ka sa kagya ka mo ito na mga pipya. Na dapat namada kung ito dayan sa kapkaniyan, napkititi ko po siya na ya Allah. Na umanin ka sa sukatan si Jadal Haq. Umaning ka sa riski si Jadal Haq. Sabab sa giyan kaya kapkanakan nakabuha ko ng tao ko dunia nagip makakanakuron. Kagipyagi ka na kaon naging ko ta mga pipya. Mo to na miya diyan ka kapipya ginaw niyan. Madarpatan no. Ayat tanong kagya ka mo to na enangkaan sa mga mis Tunay wallah. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Peter wallah at tapiin ka ginawang ka. Ya Rasulallah. Genggenang ka ginawang ka. Ya Rasulallah. Sapaki nduga pila ka si kukagya ka mo ito na mga miskin ko mga manusia, mga bububay pangkatang ko mga manusia.
Ayat tinunan sa ayat na sa Salman Al-Farisi, radiyallahu anhu. Gusto kaya ka mo ito na Bilal bin Rabah, radiyallahu anhu. Gusto Habab bin Arat, radiyallahu anhu. Gusto Ammar bin Yasir, radiyallahu anhum. Ang mga miskin ay mga tao. Na ayak kailo ti wallah si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naigira di tiro agyang ka na ng mga miskin. Natatandangin kasiran sa mapia kanag. Naguigira di sila ka di maging bitiray na ili ang kasiran sa kaila mapia buntal. Nasarta kagya ka mauto na inisumpa ton wallah subhanahu wa ta'ala. Sa suwasuatan ka, sukadnan ka sa kapit magabi. Wasbir nafsaka ma'alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Tapin ka ginawang ka kung mga miskin, mga uripan, mga bumuba mga tao. Absimba niyan sa Allah sa kapit magabi. Wala ta'du'ayna ka anhum. Na ubang ka kiran pumulaga amatang ka, tangilang ka, pag-uot ginawang ka. Antone Peter wallah. Ubang ka unuti sa mga tao. Wala tuti'man agfalna kalba. Ubang ka unuti sa mga tao, aryamigan wallah sa tamok. Aryamigan wallah sa kadatu. Biyukaan wallah sa kakayaan. Aso puso yan na madaon sa panalamat ko wallah. So puso yan na madaon sa kalak ko wallah. So puso yan na madaon sa simbak wallah. Wala tuti'man agfalna kalba. Ubang ka unuti sa mga tao, amya papas ko po suiran so kalkwala kami ni bungkus so naging kaya dunia. Miya papas ko po suiran so bubaya kwala kami ni bungkus so naging kaya at kagya kamauto na dunia. Wala to te man agfal na kalbahu sa kagya kamauto na inis. Buya wallah si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Amir al-Mu'minin, Umar bin Khattab na miya kaysa na miya ni kung so isa ko mga khadimian. Ay maana niya na yung makapanig so kagya ka mo ito na khadimian, di yun sirbisyo. Na miyang nipma sa idin, magubay ko Umar, kakubay ako man sa kutapog na Umar. Na tiyalwa na Umar, siya kaunod. Na kumiyan, na sunod na sukyata ama, agyang butwa khadim Umar. Yung uta kagya ka mo ito na di sirbisyo ko Umar ko panganang kano Umar, na minibita diyan. Minibita diyan, nagkatantangan na siya Umar. Nagkadigila na Umar. Anto na Peter, agyang uta khadim, Amir al-Mu'minin. Diyan kaya arot niya kinaka. Na upamaka si Isabri niya kaptuta naroon na palwa kuda. Gito sa mga paan na mga usang na pumuron-puruman na timbul ang piyapiya na pakapubod na mimbula palwa kuda. Ay beturo ng mga loks. Adnap dangaran niya ay beturo sa bikiri. Amir al-Mu'minin. Diyan kaya panganang kanaka nag-isiru-isiru panganang kasangka ay Madina. Ito ka di pumasa sa mapia first class sa arena. Abalin nakaarot niya nga kakan, igira baka bupita, baka buong gabi. Anto na inis bago Umar, sa nguta khadim yan, nguta din di servisyo. Tinahay sa kataw pagari ko Muslim. Ipagisyakar ka kung kabubalin ka Muslim. Yung ka mga tao sa Madina. Kagagairan ang mamasasiran sa first class sa arena, mapiapangan ka. Tingnan namin ang mu'minin, taro. Iba siran langon mamasa sa first class arena. Na upamatig Umar na sang nibiyali wala adato sang kataw sa Madina til Munawara sa isang ka two-third of the world. Amya kong kiriya nga two-third of the world. Na sang niya baliro na Amir al-Mu'minin. Na upamatig Umar na pagisulbar ka ng so kapipya ginawa ko sa pangakanakong ka sa mga pipya. So pagtawakan na dilan kilutan. Subhanallah. Ilan naman naging ko tatawad na kalakyan si Ikwallah. Ad na paratyan yan si Ikwallah subhanahu wa ta'ala. Nagiya mga pagaday tariman tanong sa ginawa tanong, kaya pirman sa kontrata na sudut tinunan, di kumanan na di kalibatan. Layas ta akhiro na saatan, wala yas takdimun. Di kumanan na di kalibatan. Kanabang pa kuman sa COVID, kanabang pa kalabat sa COVID. Subhanallah. Matagal limpa nga ng mga sarong agad ang balang-balang kakapugusera nun. Kamapapasadanan. Kaya pirman sa kontrata. Kaya pirman sa kapanadaan ka mga darpa, kada po ang kaingad. Subhanallah. Watingin udaro usong nabaputay. Udaro pagapas nabagopat. Di. Kamata-mataan at kaya pirman so ando darpa ikagya kamuto na tiriman ka wallahu ta'ala. Subhanallah. Giyay sabaw papaguyag tanong sa ginawa tanong. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwal. Ikadua tiyubar ka tanong wala nagpakay ito sa mga tamok. Pakay ito sa mga tamok.
Sa lagi di man to kapakan dadamaro mga padugang. Miyaka-piyaka, miyalapis kami. Di kami pa kalakay girahan kalakadaon. Di kami pa ka makapsuri gira kagya kamo to na istin ka da ispas. Da QR code. O di na da kagya kamo to na pass. O di na da medical. Tumata na ini si ikwalla. Agin kaya mo udaw la tano na wanaksim minal amwal. Baka ito sa mga tamok katapangay wallah. Di niyo po sinit niya nga ispas. Di niyo po sinit niya nga QR code. Di niyo po sinit niya nga quarantine. Kapag sa tapang wallahu ta'ala. Kapag isabutan wallah sa kanya mo ibubaya ko dunia. Daban yan nun sa gindo. Wala nabaluan na kung bisayim minal khawfi wal ju. Wanaksim minal amwal. Wal anfus. Na ikatalawa itiubar katano wallah. Na sudin sunyawa na ayat tingan no wallah. Ayat kuwa no wallah na sunyawa tano. Wathamarat na gusto mga praprang na pangada. Pangada. Diyan kaya patay ni sugat na katano wallah tiuba. Minggu na lang sa kalak. Minggu na lang sa ungos. Minggu na lang sa kapakaito kawiyagan. Minggu na lang sa kapamatay mga niyawa. Minggu na lang sa kapkada o praprang. Anto na ni sumpatun wallah. Wabashiri sabirin. Wabashiri sabirin. Si iniwaya pamanutula ko mga nangatama ito muna. Muna-muna nga gisput yan. Kagiyan kaya ayat na ayapian Peter wallah. Sangka oryan o kaya pakasagadang ka tiba. Minggu lang sa kalak. Minggu lang sa ungos. Minggu lang sa kapakaito kawiyagan. Minggu lang sa kaputeo niyama. Minggu lang sa kagyakamoto na kapkada o praparan. Na Kaya sipa to mga papantang na may sugat to sa tiba aming gulalan sa kalak. May sugat to sa tiba aming gulalan sa ungos. May sugat to sa tiba aming gulalan sa kapakaito kawiyagan. May sugat to sa tiba aming gulalan sa kapkadaw niyama. May sugat to sa tiba aming gulalan sa kapkadaw paraparan. Na ayat tiro niyan, qalu inna na siya ko kasi ko Allah. Kunawad na pinasinitan kaon. Kunawad na pinapriklamo na kaon. Ngabtiro ka na, inna lillah. Rakaku wallah. Wa inna ilahi rajiun na siya ko kasi ko Allah. Nasa dun sa tawad tiro niya na rakaku wallah. Kambubayan na ko wallah siya ko kasi ko Allah. Nanto na yung bugiron wallah balas. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Diyan kaya mga tao, di nang tiro narkwalla, kambubayan walla, kauyag-uyagyan na pala si isa tangan walla. Nagis mga tao, apya kambugyan walla sa rahma, bigan walla sa limu, agugi isu mga tao at tuturuan walla. Subhanallah. Tumiyana. Agyan kaya kapakasasagad ang COVID-19. Variant 20. Naging kaya mga tao, terima ko mga tiba walla, naging mga tao ikakalimu walla, tuturuan walla. Hey mga pagarya. Inang tanong nga kapakasasagad ang COVID. Kapakasasagad ang kakagya kamuto na variant. Katiya kapakasasagad yan, nakatiya kapagong kira tanok walla. Kapsiyang katano si ikwalla. Di tanong kagya kamuto na mapanggalabak sa mga nganin, akabay walla. Subhanallah. Umanisa na siyapan yan so simban yan walla. Umanisa na siyapan yan so kitabiyan na Quran sa kapbatiaon. Na ikasi tanong kawiyaga tanong ko mga sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pwede sa sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisapar yan adita no maginom sa mita taralos kayaw niyan, na inisapar yan adita no maginom sa mita taralos katanggaw niyan. Na ilan yung man ang adita no ititigsa, sa bapay ni patay niyan, na mininom sa matanggaw, na miyaka lumibuga kaya kamauto na puso yan, lumibuga atay niyan, lumibuga yan. Na matagot sabab, kaya siyupag yan sa sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sa paro nabi su kainom sa tanto matanggaw. Ini sa paro nabi su kainom sa tanto amayaw. Nakatane resulta niya na panya kitab ke sukat kaon. Kasuman walla na pimbalan niya su nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kakaro kabinting yan na palalimu.
Nakagidang kabalya, so kagya ka mo ito nagkabalyar ka Nabi sallallahu alaihi wasallam alimu, nayapka so katon na paniyagit. Duty sabab mga uri panawalla, ayawit tino akala gyan kaya kapakasasagad na katano gyan kaya amasa. O di tano kapag intaw, kaman isa nakagya ka mo ito nabturi maanwalla. Na uri ano kapturi maanwalla ta'ala, nakagya ka mo ito ng balang si ikwalla. Hindi ka kalakatano pa nakakatibaw. May pantang supudiyan na di pa karaw tumibaw. Biyaloy tanong po nadali na di ako sa tibaw kagiya. Subhanallah. Subhanallah. Adari miya tago sukatiro nabi. Akab na ro muslim ko lagi diyan na muslim na 5. Salamu kanyan na sumbagan ka. Assalamu alaikum. Nakagidi tanong makapkakaptaiman to kaysa sa parso kagya ka mo to na shake hands. Na may nga sa pagaling ka na puro nakalimang. Assalamu alaikum. Nasa kamabuhay siya alam mo na puro nakalimang. Alaikum salam na piya baka di makapamaybayo kidno to. Adi siya ni sambi ikaw na sumiyala maka na suntok. Akagya ka mo ito na nidugar ka. 5 ki, puro nakalimang. Assalamu alaikum. Na simbaga ka puro nakalimang. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah. Anda miya tago sukatiro nabi gira miya sakit so pagaring ka muslim na imbutil ka. Akataon ka ka sakit na ubuntil na ka na baka makasalungan na mauri. Api tiro na ka wallahi no miya sakitan kung nada kong ka buntilan. Naptero nung tawa, kad na ko na naman, kagisagit ka sa kasurabula alamin. Natigwal na kataon na kami, sakit so pagaring ka, muslim, mu'min, nadang kabutalan. Na inibuntal ka ito, nasa ni kumangkaon. Subhanallah. No, ada ko atigwal na makakan, nada kong kapakakan na. Ya Allah na naman, nagapakakan na sa kasurabula alamin. Apo pagkapar ko lang ang taman. Natingin na kataon na ka, patayon ko, so ginayon ka muslim. Da sukatan, no ginayon ka muslim. Nadang kabugi. O piya ka na nakagya ka mo ito, natimbang asakan, nibigan ka. Pero no Allah salo ka na mori. Miya talandiyan ako, makalalakas ako daw kapakandita na. Allah nung ni kata talandiyan ka, kapakalalakas ka kasurabula alamin, nakad na nulang unukad. Natigwal na kataon ka, so pagaring ka na makalalalo, da gasulutian, da mapaditaryan, na da nga bugisan ditarn. Subhanallah. Ikadwa niya, kabdaro muslim, kung pagaring na muslim ang utake bundal niya nun. Na ikatalo na igirama kang buwan na tabo gumiros ka niya na, alhamdulillah, nasimbagan ka sa kagya kamauto na, yahdikumullah, udi na yu wa islihullahu balakum. Na ikapat na kagya ka mauto na, imbitar kaniyan nasungkaw. Ay maana niya namikenduri, udi nakadawida kalian, pagin mo sayuran niya, kada tiyalawang kanya na, sumbagan ka. Na ikalima na mawafat na tibaw na ka. Nagiyan na mga kabna na muslim, kung lagi diyan na pagalan niya na muslim. Mga urip na wallah, di itano panganin si ikwallah, akasabutan tano sukab siguro masa Korea no masa nasita no makayon ko kaso at walla panganin tano si ikwalla masuat ko kawyag tano mapantag tano kapatay kagya kamo to na kabubuan tano walla Rabbana la tuakhidna in nasina aw akhtana ya Allah nadingkar kami kadalangitan so karipat kami naguso karibat kami naguso kagya kamo to na kedu sami sa kagya kamo to na relay kami ka nagunapi kami ka na aya petepengan kami at tiba na suka kana para tiyemi petepengan kami yang murala na sukugagaw simba merka kalimong kaming ka kapading kaming ka si kaming ka pusa ko kasasuat ka wa sallallahu ala khair khalqihi wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin.